Bak! Dapat meron tong kalamansi. Ito, sabi ko kanina, diba? Kasi, Yan, ito po tortang talong. Pero nilaga na lang yan, mabilisan. Tapos pritong itlog. Next naman, ito yung kanin namin guys. So, yan, kanin namin na dambuhala. Tapos ito ay nisen na noodles. Creamy seafoods. Creamy seafoods. Tapos itong San Marino Spanish sardines. Not sponsored yan. So ito yung ulam namin. Paano ka makakapag-diet niyan? Yan. napiraan. Kasi may atintik. Pagtingin doon sa may buka. Meron! Ilan yung baka? Higit! Kumulang. Bilangin mo yung kalanak, bakante. Hindi. Saan ko lang Ilabas mo na yan ako. Pag kumain kami guys, ay almusal, dala pa ng halian. Made in. Philippines. Product. Ilan? Kuha ka lang ng dalawa. Minasak. Laki ng bunganga mo, hindi pa na-shoot. Sabihin ba't hindi ayaw mo magpakita sa camera? Nasa mid. Bastos. Nasa mid ko lang. Ayaw magpakita sa camera. Nakunting to mga. Malayo kasi upuan niya. Mom! Init, tas init yung kinakain. Yan na! Lumang ako! Ang gamot ito magbabad ka sa tubig. Pag nalilip. Dapat magbabad. Masarap to soft drinks. Ay na! Lalat! Lumang! Masarap to Mountain Dew. Napakaganda talaga lahat ng mga sinabi mo. Yan, kain ko. Liit talaga yung kuwan. Yung tiyan mo. Hindi ko na napakita kung paano niya to ginawa kasi nag-edit ako ng video kanina. Ayun siya, nagluluto doon sa kabilang bahay. Madalas, pag kumain kami ng almusal pa ng halian, sabay-sabay na mga 11 p.m. Minsan alas 12. Tapos hindi kami sabay-sabay kakain kasi walang magtitinda. Yan, sino sa inyo dyan yung kumakain sa tindahan? Sinong relate? Walang gana. Tintok na naman. No? Pag na-istorbo yung kain mo niya kakain, wala nang appetite. Pag may limong. Pag may lima. Pag ang tutira ka dok. Kakalbog eh. Ngayon ko diri. Diri ka. Ayaw ko na kumain. Ayaw mo na kasi busog ka na. Dinamihan ko yung inom ko ng tubig para hindi masyado magsog. Alam mo. Para pumayat ka, magbawas ka ng kanin. Sabi niya magagawa doon pala sana. Kaya lang, merong demonyo sa tabi ko. Siya gumagawa na sabi niya gawa doon kay anak ka na. Pag umalis siya dito sa bahay, papayat na ako kasi kakain na lang ako kung kailan ko gusto kumain. Tapos, kakain ko kanin. Bakit ikaw ba nagsasaing? Ikaw ba taga-saing? Wala nang ulam. Kumain ka na. Oo, hindi naman pala. Ayusin mo. Sagot mo ha. Akala mo ikaw taga-saing. Walang tagaluto ng ulam. Bakit may pambili naman ako ng lutong ulam?
At least mas marami pag iba talaga yung luto. At least pag lutong ulam, konti lang, konti mga kain ko, hindi ako Kahit tataba. yung lasa nun. Konting Masarap loso. talaga. Masarap yung luto ko talaga. Di wow. Hmm? Itong ng chip ko. Tuyo, masarap. Demonyo. Tignan mo yung kanin niya, dambuhala. Imbis na dapat yung kanin ko ganito lang. Papakain ng sobrang dami. Kakairita. Para payat ulit yung braso ko. Hindi. Patingin, dati yung picture. Yung totoo. Dati kong picture ay payat ako. Ito ilalagay ko. Baka may love ka. Demonyo dito sa tabi ko. Hindi mo ba alam, masama yung sobrang daming kanin na kaka-high blood. Grabe bata dito guys. Malulutong. Magmumurang. Isang tuyo. High blood na ako. Ha? Pag kasi madami makain ko, sumasakit yung bato ko. Wow. Patingin mo. Yeah, kumain ka na, di ba? Ang maalaga namin ay mas nauna pang kumain kaysa sa amin. Puti-puti ko ngayon guys. Oh, baka nyo yung video ko sa Ibaw na ang Malakas YouTube channel. Kung anong iniinom ko today. Bakit? Maputi ang aking kutis. Instant white. Ayan. Baka nyo guys, ilalagay ko yung link dyan ng aking YouTube channel. Ibaw na Malakas. Hindi mo sa lalaki naman. Sa akin, puputi kaya ako. Hindi ka natatablan yun kasi yung itim mo natural. Ha? Hindi ka natatablan nun kasi yung itim mo natural. At saka abangan nyo guys, kung nakita nyo kalbo-kalbo na sa likod, mag-haul ako and iba-vlog ko yung mga i-display ko dyan sa main YouTube channel ko, ang Yvonne Bautista YouTube channel. Mga maiitim. Yan ang mga trending ngayon. Mga, Trending maiitim. yan ang hinahanap-hanap ng mga maputi na mga mekwan. Laki. Oo. Talaga. Oo. Tingnan mo. Ayaw na nila ng mapuputi. Ayaw na. Kasi kuwan yan, lapyot. Lapyot. Nagkaroon ka ng basher, lapyot daw yung mapuputi. Oh. pagka dark, katulad mo, Grabing gahi ah. maitim. Matipigas. Jacks. Matipigas ang katawan. Yung parang sana black. Wala na, hindi na mukbang tong vlog mo dito. ibang mukbang kainan na pala yun. So hanggang dito na lang guys, comment kayo below kung ano pa yung gusto nyong i-upload namin sa susunod. And thank you for watching guys. Eh, malapit na din siya matapos, di ba? Yung tambuhala kanina, kayang-kaya niya talaga ubusin mag-isa.